Hi, I'm done fixing my LCD TV. Here it is. Ano siya? Ano ang screen. Nag-ayaw pa man ko. So, muna porma. Okay? Now, ang symptom ano niya, dihang naguba na siya, inig-on mo, after a few minutes, mapalong siya, ma-off, then di na siya mo balik o turn on. Kahit pa imong i-on na yung switch, dili na siya. Then, kung imong i-off, then palabyan mo apila ka minutos or hour, bubalik na siya on. O niya, di na siya mapaw na siya taon. So, that kind of symptom, ang gubaan na, inig-diagnose mo sa problema, number one gubaan na, power supply gid mismo. Di ba? Kasagaran, power supply na siya. Now, ang power supply, nanay mga different parts. So, i-open mo sa TV like this, for example, mo ni siya sulod sa TV. This is the main board, mo ni main board sa TV. Then this is the duha ka board ni, no? This is a Xenon TV. Kini ko sa mo ni power board. Ang ilhanan mo sa power board kay connected ni siya sa AC. So, pagpangita sa power board, simple kayo. Tanaw mo. This is the power cord. Mo ni siya. Unya, this is the socket. Then makita nimo connected rin. So this is the power supply. Kini nga portion here mo ni ang yang the adapter portion. Then mga nanay siya mga converters dire, mga inverters. Then nag-supply siya pinagyan ni nga cable connections padung sa main board. Now, bisan wala kay multi-tester like me, wala kay multi-tester karon. Ang akong gihimo lang is just physical check up. So tanawon mo kung nabay mga signs of burn ng mga nangasunog nga parts. Kay usually kung naisunog nga parts, may maho na ang circuit board, so simhuto na nimo, then may mga marks nga mga black kay ang aso yang kuan kanang tawagan na kanang anuhos mo nang itom-itom. Now you also look for the burnout parts. Ilahanan sa burn out parts mo explode na siya bali, so magburot. So natangtang na ako ang guba, and this is the guba kapasitor. Trawa na no, niburot yang ibabaw ang kapasitor magod. So kung mag-troubleshoot ka, kung inani nga symptom, usually ana niya ang guba power supply. Yung sa may guba na sa power supply, kung inani nga symptom nga mag-on and off siya, chances are ang guba na niya is ang kapasitor niya. So muna ako nakita nga through physical inspection lang, nakita ko ang guba siya. This is a 1000 microfarad nga kapasitor with 25 volts yang rating. Now, ang himo, palit lang ko karon, so mo ni, nagpalit ko duha ka buok, extra na, usa ka extra. This is only worth 10 pesos. The last time nga nagpaayo ko ning akong LCD nga the same symptom, nakabayad ko 1,200. So now, it's only 10 pesos. Okay? So naka-save ko. So asa na siya karon? Mo ni siya. Kini, akong giilis na siya. Mo na karon. No? Ako na nag-iilis. Na ako pag ipadagan, obserbahan ako kung di ba mapalong siya. So after mga siguro mga 10 minutes na, wala na siya mapalong. So probably okay na siya. No? Ako lang gihulat tanaw, then ako obserbahan. So yun na ni, no? Sa yun ra kay pag-ayo. Wala yung multi-tester. Just check the component parts. Basta suito ka lang. Siyempre, kailangan nag-eskwela ka electronics to know kung saan pag-ayo ang imong appliances. In my case, we learn the skills yato pang high school pa ko. Okay? When I was studying electronics, radio mechanic. So, yun na yung nakibalo ko gamay. Thank you. Salamat kayo, and hopefully nakatampo ko gamay.